WhatsApp sa inyo. Putang ina mo, ginagawa mo. WhatsApp sa inyo. Uy. Apil ko na WhatsApp sa inyo. Dito WhatsApp sa inyo. No. Hello mga puso, andito ta siya sa University of Cebu MTC. Andito yung mga kaklase natin. So, hello sa mga kaklase natin. Isdan na nagkuhan ko, tulong ilong kuhan ko. Ay, ate kong kilip. Sa SEASIDE. What's up sa inyo? Woo! Asa tani doy? Lahos. Let's go. Yeah. So time check muna, it's around It's around kuan. Ambot sa na oras sa kuan mga sutso na. Sutso. Nangita na mi kuan kanang nasulod pa dyan. Asa may kuan na ni LAKAW na ni. Sayop gagian ya stay. Saka ba ganito? Pero auto dito tara mo. Oh, sakto dai. Man, what's up man? Man, what's up man? Yeah, what up you man? Itchy boys nga naman. Hindi ka dire ba yun? Ari ka dire sa kuhan, sa stand. Eh kung ara ka smoke, mura na sa relasyon ba? Kaya kung magdali ka sa di magdugay. Walang saysay ang sinasabi kaya hindi mo mawari kung imi. Padong na sa kuhan ka rin? Asam na padong ka rin? Nung tani boss. What's up sa iyo? What's up sa inyo? Ito. Tingnan mo anong kalokohan to. No, tingnan mo. Pabugo. Tingnan mo. Anong kalokohan to? Dito tayo. Wag dyan. Tingnan mo yung nasa likod mga chicks. Marunong ba kayo maghanap ng chicks? Pabugo. Ba't tayo mag-umbrella dito sa SEASIDE kasi wala tayong salig sa atop. At ito, andito na kami sa escalator ng SEASIDE. Dito kami sa stand at walk. May ibang parte sa stand at walk. Kami sa SEASIDE. Saan na, Jay? Naguba ng umbrella. Huy, anong kalokohan yan? Saan man yung kabuang na ito dari? Maratag. Huy, paano po? So ayun na po, papunta na tayo sa destinasyon na walang kwenta. Dito pa eh. Asa to katong mga kuan to, katong mga daghan mga kuan ba? The cyber zone. Oh, cyber zone. Nostra. Cyber zone. Let's go. I-zoom niya. I-zoom ko no. Ay di ma-zoom eh. Di siya madawat. Basta front cam. Pabugo. Asa mo daan ni? Punta na tayo sa Sky Park. Kumana to sa So ice currently skating. natin mi dire sa SEASIDE Naglakaw-lakar may pakapoy. Na namin sa third floor. Tugnaw na kayo. Na usa ga jacket na gapayong namin kay tugnaw kayo. Gapayong. Kay tugnaw. Tugnaw ko no. Murag siya ching. Nikalit sa Nagkalit nagka-cold. Walang saysay ang sinasabi kaya. Pabugo. Cyber zone, what we're gonna do in the cyber zone is we're gonna just walk.
Putang ina mo, What you doing, my ginagawa man? mo. Yo, bro. What the fuck is this? Look. So, murag bingaw na kasi ya kay kuan alas 8 na lang yung mga padungas sibi. Kuan siya nang pakapoy na mga pakapoy. Sky Park. Dari aso to Sky Park, day. Hey, Hi. hey. You are ignoring us, huh? Baby. Baby. Iyoto di mo mulingi. Di mulingi. Tingnan mo yung phone namin. Picture. Selos, oh. Silos daw si kuan daw. Mga na siya. Na. Stand. Basta stand sa cellphone or anong mga gamit natin. Pero, oh, sa unahan pa dahil. Sa unahan pa. Nahan pa siya, panahan. Ari diri. Ari ka diri. Sagdi lang. Andad na kay ko ng biyaan yun. Silang pamilya, mura ra bag na kwarta. Mauna kong gibangit ta, choy, kamera choy ba? Dara na kanya. Manay kuan, my dream camera. Ani siya. Nagtanaw rami ani, di ba niya malit kay we're broke. Yep, Why we're sapi? broke as fuck, bro. What ay sapi? Pila din siya tay. Palikton na ni. Ha? Palikton na siya. Suta sud. Suta sud. Ay di daw sud, what ay kwarta. Igo ra tamanan aw. Inita jud eh. Oh. Dream siguro ta siya. Pero, Ay dara. pero, Mao na siya. Murgi kapoy na mo siya. Kapoy na kay gupod niya nga di maako. Cold na kaayo. Cold na kaayo. Tara. Cold na kaayo. Huh? So, nanami dire sa kuan sa tawag ngayon na dire sa? ha? Say tawag ngayon Food na. court. Dili kana ba? Ice skating. Ay, skating dai. Tan-aw na ta dire kay wa man dai kwarta. So iyan. Hindi kita ba? Di ba? Kalog. Mananaaw na dadere. Kay wa man dai kwarta. Pero dadere ba relax ta. Suya sa mga tao dire. Suya ang mga tao mo rin. Yan, napag yung mga kuan dire, mga restaurant nga Hindi na ako gumana na umot yung... kasanan. Huh? So, dire na may padong nga. Nangita may likuran na kay kapoy sa kayo. Dali ra kay kapoy yun. Tiguang naman guys. Malit at pancake. Malit ko. wala na kay kwarta. Pancake. So, dire. Nanami dire sa kuan. Sa skating. Finally, nakating na rin namin. Destinasyon. Skating. Ano ka gitawag na siya kay skating ka? Gold na kay mga tao na dito na, klaro kay mga naong na, Kaya tapasuyo. Ay! Are ka dire. Sila kadungag. Asa mo itong MAAYU, eh. Oh. Ano mo? Iyay. Wait. Nara at to the squad. Sky Park. Sky Park ka? Sky Park tayo mga papos. Oo, Sky Park. Let's go. Boom na natadire sa kuan. Sky Park na kuan baka nang way ka ng clouds. Sama mo na ta. Anong sky to? Sky Park. So ipakita sa nato ang view kung unsa kanindot ang view dire. Mao na siya. Ito Ano yung view pare. O dire. Are rami dire. Way tao. Ano na do? Way makaon do. Gahon. Way makaon. Mamalit na siya pancake. So dire standby na sa amin dire kadiyot. Time check. Unsa na oras? 8:11. Unsa na oras ah? Kita nyo? Oh. Oh. Nakita nyo ang walang nakita. 8:11. 8:11. Tapos naman di mo makita eh. Oh, 8:11 na. 8:12 8:12 na pala. Oo, kan. Narami dari, are. Are rami dari. Standby ra ka diyo. Hitay. Anong nagawa natin dito?
Mao na yung resulta sa mga way kaon. May resulta sa way kaon. Ngaon lag sagbot. Oh? Gadit ang duha. Gadit ang duha. So, ano yung dito dire? Oh. In the sky park of the SM Seaside, don't you know? This is the water park. See? Ano naman? Dude. We're here today at the sky park of SM Seaside. What we're gonna do is chill. Taking a look at what's in the sky park. It's been a long time since we came here. Yeah, man. Yep. No. The fuck? Daghan kay gusto riya do wawon ko nasabta. Saya kay nako do. Ay, ito gapil na. Ikaw may gwapo gid apilon juga siya. Ayaw. So, ang usa sa day gamao sa day. Gamay siya ang ano ko nung Ako yung ate. napakuloy. Sige. Bale, direto. So, mao na resulta sa kanang kuan. Mao na resulta sa mga way kakon. Okay, amping do, pinga. Ana dami ang biyaan. Walang saysay ang sinasabi kaya hindi mo Mabasa. No, talaga ba? Ah, nindutos view dire. Baho mong lang si. Bong lang si. Wala mo tayo isda niya. Wala mo na. Ay, di nindot siya. Bosig diri puntang tubig sa CR ba? Nindot siya, mineral siya. Mineral. Ginam ni mo. Kilawan ako. Asa mo siya ni Agi? Asa naman siya, namiyak mo nang turo. Dito na. Dali ang buong ko. Uy, asa ka choy? Asa po din na dito sa Na diri ati day. Na diri ati. Sa SAT. ya ati ba? Na diri ati. Si IT gani. Nasa si IT. Ya ati. Ha? Moli na siya. Oh, padon mo to po ni si IT, ang baklay si dito. Biuog gud. Gani. Yuto. Namiyak na to siya. Naman na masag wagtang. Mamiya mo gina. Ang G's mga ni. Kakabantay ka ng duha ka buok tao. Duha mga kabuk sila sa. Duwa sila ka mo kaya karon sana lang. Mamiyak yun ang mga kuan Asa gid. nang 500 buti nga dito. Di piyan to sila ka mo 500 gani. Daghan sige nga usab sa. Kuan ba? Mao siguro gitoyo. Philippines. Mao siguro ang gitoyo nila kanang kuan sa kanang mga piso ba. Mga piso 5 kuan ba? G's gid mas siguro ang giusab na nila sa akin. Ang mura rag piso ba. Para kuan gid Pinusara. para may bawaan na nimo ba kung unsa jud kay importante. Baby. Baby. So, currently paano namin pauli. Pauli namin. Mo na yung resulta sa kanang kuhan way kaon. Way kaon. Asa tani? Pa-elevator sa to pero ako ba maka-experience sa elevator ba? Pa-elevator sa to. Pa-elevator. Ibutang kung paano ako ang YouTube channel sa kan sa description. Ay sa link ay sa kan eh. Oo. Noon mo. Kaya ito mabubo na eh. Noon di ba? Malmalo ni ba? So muna siya yung mapa sa SEASIDE. Mauna na makita na ninyo. Tumari mo. Asam, pababaw man eh. Pababaw. So, paabot sa dagkuan ni. Ay mo, Sa katuig. kaon na dire eh. Dukulo ka san na. Aaral na dai. Kay pakuan na ta. Nastaas oh. Kaya na lang tayo. Ay diri ay kay para elevator ma makasuway sa elevator gud, wa kasuway na sa elevator. Kaya transparent ang elevator dere. Makita taon sa inas gawas. Makita pa ng gawas na to. Sum gawas na to, diri gawas na to diri. Kinayo, kinayo.
Sabi ko, ha? Ang tulo na ano to? Asan ang GI? Uloy na, uloy. Makumaya ko doon, nasa taas oh. Kadung mo nasruan, taas. Yung mo na taas. Kaya, taka po. Magbakalay na lang ta. Tara. Dira. Papunta na dito na kami sa elevator. Ka-elevator sa Takaliyot. Down sir, ma'am. Good evening. What floor? Lower ground, ma'am. Yes, ma'am. Going down, ma'am. Good evening. Lower ground. Hindi bisigi ka naman doon. Kapayutang iliho ko doon. Iliho. Papunta na kami sa... Yes, Ground okay, floor. lower ground. Right side ito siya ang ginasal, ma'am. Mauna na siya. Welcome. Lower ground. Mauna na siya. Tara po. Mauna na siya. Thank you. Wait natin yan. Pagkagumas. Daw, mauli na Ito ka. na ko, dito ko sakay. Sige. Sige. Like and subscribe. Bye-bye, Choy. So, namiga na gadang duha. Sige lang, anad na tayo ng biyaan ta. Pero so karon is muli sa ko kaya ako na lang usa. Bago ra abot. So, that's all for the vlog. O kung wala pa ka naka-subscribe, patiri na ang subscribe button. O like, comment, and subscribe. And wag niyo kalimutan i-turn on ang notification bell para ma-notify ka kung ako ay nai-upload ng video. So, subscribe.